So guys, ito na ang sinasabi nilang gahong maraming bahay. So nakadayon talaga ako dito sa gahong. Oh. Maraming bahay. So guys, no. Ayan na. Maraming bahay. Ayan po. So, nandito kami sa gahong. Dumayo na ako. So, ang layo sa naratingan namin. So, sobra. Parang naalala ko dito, nakapunta na kami dito. Yung maliit pa ako. Dito daw yung trabaho yung papa ko eh, gahong. So, hindi ko alam kung saan banda yung trabaho yung papa ko. So, marami kasing bahay dito, no? Hindi na alam. So, nandun yung kasama ko. Ayun ang kasama ko doon, no? Sa baba. Yo, dayo naman tayo. So, ang barangay Gahong. Barangay to Gahong dito, barangay Gahong. Te? Hui! Ma! Tawag kay Kuya Robert! Ha? Barangay Gahong ba to dito? So, barangay Gahong, no? Nandito kayo. Nandito kami sa dayuhan. Dayo na naman kami. No? So, dito galing papa ko ang trabaho. Ang surkatan, papunta din to dun sa no? Garing. Garing oh, garing na naman to. Kung daming bahay dito guys. So, nakapunta na talaga kami dito. Daming bahay dito pala oh. Wow, may tindahan. Masarap siguro mag-ride dito no? Oh, so, sarap mag-ride. Pero nakapunta na yata ako dito dati, bata pa ako. Kami na yung malon, no? Oh, kamu ni. Malon. Oh, kahit saan kang punta, hala, gala-gala, papunta doon. Kahit saan talaga. Sila din ang barkada kasi Kuya Malun. Malon at ano, dami kami mag-work dati. Sila naman magkakuha na yung Malun. Yun oh, si ate, yan oh. May bata pa siya, dala-dala. Yan ang, yan oh. Oh, yan oh. Wow. Hindi tayo maganda. Yan, ganda tayo dyan. Huwag kayo magsabi, maganda tayo dyan ha. So, yun, bye. Salamat sa YouTube channel ko. So, i-follow niyo ako, i-like niyo ako, share niyo ako. See, la. Tama na po.